Hello mga kabanding, pasensya na. Ito po ang face ni Dang Bandin kasi galing kami nag-date ng asawa ko. Grabe. Ay, nakakapagod, masakit ang masakit po ang puwit ko dahil nagmotor kami. Nag-start kami ng nagmotor 2 p.m. Tapos 7 na kami umuwi. So ito, nakakahagard naman ang face ko, 'di ba? Anniversary namin ngayon, 14 years anniversary. Okay naman, nakapag-date kami. At ito po, dito kami nag-date. Kami lang po ang tao dito. Wala pong katao-tao kasi weekdays. Walang mga naka-bike at saka naka-motor. Kasi, basta weekdays dito, napakatahimik. Pero weekend, sus, ang mga tao dito, napakarami naman. Naswerte kami kasi kami lang. Para iwas naman, alam nyo na, ang panahon ngayon. So, happy naman kami. So, ito po ang in-order namin. Sulit po, kasi 100 each po to. Nabayad namin is 200. Ang dami, nabusog na po ako. Kain na po tayo. Picture, syempre, hindi mawala yun, di ba? Pinoy naman. Nakita nyo naman, ito po kami. Nag-date kami, kumain kami ng burger, at saka, ang background namin ay mahilig kami sa bokeh rin. So, nandun kami. Ay, grabe. Alam nyo, nakita ko yung bahay ni Miss Iskabichi. Nakita ko, sinabihan ako ng asawa ko, sabi niya, yun po ang bahay ni Iskabichi. Yun pala. At iwan ko, basta hindi na lang tayo baka sagpain tayo na Iskabichi. Ito po guys, hindi masyado kasi nakakapagod naman. Naman ang experience ko. Happy naman sa namin sa date namin kasi hindi kami pumunta sa maraming tao kasi ang dito sa Cebu, alam niyo, hindi maganda naman ang nangyari dito kasi ang hospital puno na, kaya hindi pwede maglakad-lakad ng maraming tao. Hindi kami pumunta sa maraming tao, dapat tahimik at walang gulo, walang tao para iwas virus, iwas tayo. So ito mga kabandin, nakakapagod. May pasok bukas kasi ngayon hindi ako pumasok, nag-leave ako dahil alam nyo na, may important na occasion, kailangan kahit walang pera, kahit konti lang ang handa, basta kasama, happy, diba? Ang importante is time po, time sa pamilya. Yun po ang binigay ko. Mahalaga po ito sa relasyon, yung time na ibigay mo kahit walang masyadong handa. Hindi ako nag kumuha ng lechon, baka hindi ako makabayad. Tayo, instant trending tayo, ma-viral tayo. Kaya hindi na, maproblema tayo dyan. Kaya iwas problema, kahit walang handa, basta ang importante is happy, hindi ba? Maganda ang ating relasyon sa ating pamilya. Yun. At saka, with family, with kids, masaya, diba? Kahit ang importante, isa yon, ang importante din ay healthy. At saka ang wish ko sana, marami pang anniversary ang mangyari sa amin ng asawa ko. So mga kabanding, dito na lang, at nag-update lang ako sa sa date namin. Alam nyo naman sa Team Arinos hindi ako nakasuporta kanina dahil sa lakad namin, sa date namin ng asawa ko. Salamat. Thank you for watching mga kabanding. Bye-bye.
Thank you. Thank you for watching. Bye-bye.